Kakaibang food trip muna tayo today dahil magfo-food crawl tayo sa SM Clark kasama ang mga favorite nyong Kapampangan content creators. Alay ko, pero minula akong dili. So i-mention nyo naman sa comment section kung sino yung mga favorite nyong pinapanood sa mga yan. Nako, sobrang gulo namin sa event na to pero ang saya din kasi pag nagsama-sama talaga yung mga yan, high energy. So tara at samahan nyo kaming mag-food crawl. Bago luto. Itutour tayo ng mga managers and staff ng SM Clark at ang first stop natin ay itong Wing Zone. Ito yung mga sinerve nila at in fairness, ang sarap ng mga salads dito guys. Okay din yung parang tonkatsu na rice bowl pero ang pinaka-winner for me ay itong baby back ribs. Ala, tapos na yung una. Marami siyang kinain. Ito tayo sa pangalawa. Second stop, Mama Lou. Mama Lou's Italian Kitchen naman tayo. Tinry natin yung kanilang margarita pasta which is super simple lang pero ang sarap. Mahilig kasi ako sa kamatis kaya nagustuhan ko to. Pero kung hindi ka mahilig doon, well, mag-order ka na lang ng iba. Third stop, Modern siya. Eto nako, I guess marami naman ang nakakaalam sa inyo na solid yung mga dim sum dito. Lalong-lalo na yung pork siomai, hakaw at itong parang salted egg na crispy shrimp, napakasarap. Syempre meron din ng mga fried rice, noodles, salt and pepper ribs, sweet and sour pork at yung iba pang mga favorite Chinese dishes natin. Tapos eto si Murph TV, huling-huli sa akto na nagsasharon. Fourth stop, Italianis. Dito naman sa Italianis, ang showstopper for me ay yung mga napaka-fresh nilang salad at syempre nilabas nila yung mga pangmalakasan nilang pizza. Tapos tingnan nyo tong spaghetti na merong malaking meatball. Sinong mahilig dyan? Fifth stop, Texas Roadhouse. Etong next naman, syempre kilala yan sa mga nagsasarapan nilang steak and burgers. And then sinubukan din natin itong napaka-loaded nilang nachos with sour cream. Tapos ang lalaki ng mga sinerve nilang drinks. At alam nyo ba yung isa pang sikat dito? Ay yung pinamimigay nilang libre na bread habang hinihintay mo yung orders mo. Bago luto. At eto, fresh off the oven pa talaga yung nasubukan namin. May kasama yung honey cinnamon butter. Eto na yata yung isa sa pinakamasarap na libre na matitikman nyo. After nyan, nagbalik na tayo sa event center kung saan meron na namang catering by Flavorful. Tapos meron tayong games, raffle, and basically more time to take photos and bond with our fellow content creators. Thank you so much SM Clark for making this night happen. Until next time! Panis. Alden. Oh! Hello, love, good luck.